Don D-Man, at ngayong araw na to tuturo ko sa inyo kung paano hanapin yung vibration sound sa ating mga Dominar 400. Kung yung mga Dominar nyo, nakikinig nyo na merong mga vibration sound na hindi nyo makita kung saan, ganito ang gawin nyo. Tignan nyo yung may naririnig yung mga squeezy sound o kung ano man, yun, nakakinig nyo ba yung mga vibration. So solve natin ngayon yan mga guys. Tara, samahan nyo ako. Una kong ginawa dito sa Dominar 400 ko, binuksan ko yung sa kanyang headlight. Yan, yung case ng headlight niya. Binuksan ko to at ito. Tapos nilagyan ko siya ng ayan, nilagyan ko siya ng parang palaman sa gitna. Ayan. Bali nilagyan ko siya dito, tapos dito, dito, dito at sa kabila. Kasi kung mapapansin nyo, kumakalog siya dati, kaya pwedeng yan o, kaya pwedeng siya ang dahilan ng vibration na naririnig nyo. Ngayon nalaman ko na meron pang isa. Ito yan, yung paano natin yan. Pagka sinilin niya doon nyo, makikita nyo guys, kumakalog siya, nagpa-vibrate. Isa siya sa nagbibigay ng hindi magandang tunog sa motor natin pagka nagsisilinyador. Ayun o, may huling vibration pag nagsisilinyador. Ngayon, isolbahin natin siya.
buksan na natin siya. Bali, ito yung kumakalog. So, kailangan natin siyang lagyan ng support. Nasaan yung ano niya, Dad? Yung ginamit kong pang suporta dito. Lagyan natin siya ng suporta na rubber. Parang makikita ko lang nung kanina. Balik gugupit ako ng 4 kasi lalagyan ko yung 4 na sulok para mas sigurado. Masyado siyang makapal. Yun.
Kabitan natin siya ng double-sided tape kasi kumakalog din siya. Hirap na gupitin ah. Hanggang na sa atin dito sa mga hindi makikitang lugar. Yan, siguro naman pwede na, hindi na siya kakalog yan. Yun, bali kakabit na natin siya. Ayos na. Fix na lahat. Pati yung mga tayo. Medyo nahirapan lang ako dito kanina sa harapan. Kasi yung nut niya, nut clip, umangat. Medyo natagalan. So, try na natin. Makikinig pa tayo ng vibrates na. So, ayun nga. Guys, wala tayo nakikinig na tunog na vibrate sound. Sinigil natin. So, yung mga kapwa ko kadoming dyan, kung problema nyo rin yung nagbabibrate na sounds, yun, try nyo lang itong ginawa ko. Nilagyan ko lang siya ng pad ng rubber dito. Ito, nilagyan ko ng rubber. Sa loob niya, pinalaman ako siya ng rubber. Tapos, ito, pinaklas ko siya. Yung panel niya dito, nilagyan natin ng ng suporta para hindi siya nagpa-vibrate. So sana nakatulong sa inyo tong vlog ko ngayon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan tong content ko ngayon, guys, please paki-subscribe at like. Paki-comment na rin kung meron pa kayong mga gustong masolusyonan sa Dominar natin, guys. So ayun, sa susunod na vlog. Maraming salamat. Peace. Yo. Safe na siya. Wala na tayong vibration. Hanggang sa uli.
hanggang sa muli, ako nga pala si Don Demand. Yan. Please like, share, and subscribe para mapakalat natin sa ibang Dominar user, may-ari ng Dominar, na kung paano natin re-resolbahan yung vibrate sound. Yun guys, check ulit natin yung ginawa natin kanina kung meron pang may kinig na mga vibration dito at saka dito sa cover ng headlight niya. Let's go. So ayun, malinaw naman.